Alfredo Bongma is an exemplary Fernandino businessman. In 1987, he became the president for Patient Care Corporation, a family corporation that is involved in the importation and distribution of medical devices and equipment in Luzon. It includes multinational companies as partners such as Kodak, 3M, Johnson & Johnson, among others. He is also the president for several organizations such as AMSCO Enterprises that is currently owned and operated by Patient Care Corporation, AMSCO Holdings Incorporated that manages their investments, and North Breeze Development Corporation, a real estate company that specializes in the development of residential areas and low-cost housing units in Pampanga. Bongma is the current president of A.D. Ma Foundation that funds educational support for the serving children of Patient Care Corporation employees and sister companies. Moreover, he is an advocate for the promotion of the City of San Fernando Lantern industry that led him to become the president of the annual Giant Lantern Festival or GLF in 2013 till subsequent years to the present. Bongma is also a civic leader and is known to lead some of the renowned organizations in Pampanga, such as the Rotary Club of San Fernando since 2006, the Philippine Red Cross since 2005, the Pampanga Chamber of Commerce and Industry or PAMCHAM, where he was appointed director since 2003. Sir Bong, welcome to the program. Thank you, Sonia. Thank you for inviting me. So a lot of us are awed by leaders in the business sector like you, but we want to know more. Kasama na po ako dun sa mga curious na malaman, how did Bongma become a business leader? When and were you born? Are you really of Chinese descent? Well, pag tinatanong sa akin yan, sabi ko, Chinese ang aking, pero I don't speak Chinese. Wala akong naiintindihan. Okay. So, yung isang salita lang siguro. Mm-hmm. Dito ako sinilang sa San Fernando. Yung father ko, Chinese siya, pero namatay siya 4 na taon gulang pa lang ako. Oh. Kaya hindi ko nakuwang natutunan, kung sakasakali, yung kanyang pagsasalita ng Chinese. Halos dumaki ako na walang nag-guide na father sa akin. Yung mother ko, mahaba yung buhay niya. Actually, umabot siya ng 94 years. Ano? Wow. At ang kanyang papel, mother na siya, father pa siya sa amin, sa pamilya. At 6 kaming lalaki, isa lang ang babae. Yung mother ko, siya ang nag-umpisang magtinda dito sa Pampanga Capitol. Ang sabi niya, kinakat pa lang yung damo dyan para itayo yung Capitol. Nagtitinda na ako dyan, sabi niya. After the time na binigyan siya ng pwesto doon at siyang kinalaki namin at siyang hanap buhay niya. Yung mga kapatid ko naman, halos yun nga, lalaki kami lahat, hindi sila ganong naging successful sa kanilang pag-aaral. Halos natapos lang ng high school, at 2 lang kaming natapos ng koleyo sa madalit sabi. So ngayon, 3 na yung namatay, 4 na lang kami natitira. Kayo po ay nag-aral ng anong kurso sa kolehiyo? Natapos ako ng commerce. Actually, ang aking major nung una was banking and finance. Pero hindi ako makapasok na trabaho. So I returned to college, kumuha ako ng accountancy. Doon pa lang ako natapos. I see. Doon pala ako nagkaroon ng hanap buhay pala. Pwede ho bang malaman kung ano po ang pangalan ni Mrs. at saan po niyo nakilala? Mrs. ang pangalan niya is Ageda. Ageda de Guzman, ano? Namit ko siya sa Assumption College, pero before that, sa trabaho, nagtrabaho kami pareho sa COA. Oh, so that is where your love story with your wife started, ano? Oo. Ilan po yung mga anak ninyo? Pwede po bang magkwento kayo? 2 lang anak ko. Yan si Doktora Jan Heidi,
at saka si Gino Paulo. Si Gino Paulo ang nagraran na ng business namin dito sa San Fernando. So, sa apo naman, apat ang apo ko, puro lalaki. Dalawa-dalawa sila. Malakas ang dugo nyo kasi mukhang Chinese yung mga anak ninyo din at saka mga apo nyo. Ano po ba talaga yung negosyong inyong itinatag? Ang tinatag ko na negosyo is medical supplies, hospital supplies distribution. Yun ang aking inumpisaan at taong 1973 pa, ganyan na patanda. Noong umpisa namin, nag-umpisa kami sa mga surgical supplies. So hanggang ngayon, yung mga companies na yun, hawak pa namin. 1973 pa. At ang pangalan ng inyong kumpanya ay yung Patient Care? Ang pangalan nun is AMSCO. Yung AMSCO. Okay. Yung AMSCO po ba, dito po ba naka-base o meron po kayong mga opisina sa Metro Manila? Actually, ganito yan nung itayo namin ang Patient Care, hindi namin pwedeng palaki yung dalawa kasi yung mga requirements ng licensing yan, maraming bagay pa. So, ang ginawa namin, itinabsorb namin yung AMSCO sa Patient Care Corporation. Siya ngayon ang parang mother company yung Patient Care dahil inabsorb nga niya yung AMSCO. Pero sa AMSCO kami nag-umpisa. Paano po ba ang naging operation ninyo at saka kasi po parang sa aking intindi ito isang matatag na kumpanya dahil mukhang tuloy-tuloy na lumagong inyong negosyo and also marami kayong loyal clients, Sir Bong. Yung negosyo kasi namin, ang masasabi ko, medyo iba, no? Dahil halos lahat ng negosyo, ang customer ang pumupunta. So kami, ang negosyo namin, kami ang pumupunta sa mga customers like the hospitals, laboratories, at saka yung mga clinics. So kailangan talaga yung mga empleyado namin, yung ugali nila dapat open, hindi yung sarado sila sa So open yung kanilang ugali na para yung customer maging sa kanila. Sasabihin natin na kumpiyansa, So, ganyan ang inaano namin na mine-maintain namin sa negosyo namin, yung malaking trust. At saka, ang pinaka ng kumpanya namin is honesty. Yeah. Ayaw naming malamangan yung aming customer, kahit paano, ayaw namin yon. So, we play it fairly sa kanila lahat. Kaya ganun ang aming pinapairal kahit sa mga empleyado namin. We want them to be straight. We want them to be honest to our customers. Kasi, ang katungo namin, yung aming supplier, ang tawag namin, principal, itong mga companies na to, mahirap sila kasing kumbinsihin na makuha. Dahil multinational sila, diktadong-diktado kami. Like, for example, maraming ISO providers dito sa Pilipinas, we cannot just go kung saan, Yung kanilang dinidikta na company, doon kami nagpa-ISO. So, wala, mahirap. Hospital equipments are very expensive. So, do you import this or how do you do it? Actually, ini-import namin mostly lalo na yung mga equipments, Pero ang way to import, hindi kami independent, yung importation namin is being sent. Halimbawa, sabihin na lang natin, ang Kodak ngayon, ang pangalan niya, Kodak was bought by Carestream, Okay. And we've been with Kodak for more than 40 years. Kami ang distributor ng Kodak sa kanilang health science, ang tawag nila. So, yung lahat ng makina ng Kodak, pinapadala dito sa Pilipinas through us, sa amin. So kami naman, dinidistribute namin yan sa buong Pilipinas. Pero kaming apat na principals na yung nagdidikta nga sa amin, one of them is Carestream, tapos Johnson & Johnson, Becton Dickinson, at saka yung isang malaki pa, yung 3M, saka yung BD. Yung BD pala, yung Becton Dickinson. Yung 3M,
Isa pa kumpanya. Ito pong inyong mga matatagal ng mga partners, no? Like Kodak, ito pong 3M na ito. These are huge multinational corporations. They are big names, kumbaga. At kung kayo po ang napili nila for so many years, dekada-dekada na, it means that you have established a very great relationship with your principals. What is the secret of your very good relationship with your principals? We've been very fair to our employees as well as to our customers. Yun ang nakikita ng ng mga multinationals. Pero kasi we're always undergo audit. Paragi nila kami ino-audit. At pag bumagsak ka, ayun, tatapyasin nila. Marami na silang tinapyas. Pero yun nga, parang isa kami or kami natira dito sa mga ganung proseso dahil nga yung nasabi mo, transparency at saka honesty sa kanila, and then yung sense ng responsibility namin. Okay. Hindi namin nababayaan. Ito pong inyong negosyo na ito ay siyang pinanggalingan ng inyong ikinabuhay at pinag-aral sa inyo pong mga anak. Ano po? I'm proud to say na maraming nag-o-offer sa amin pero ayaw namin dahil parang mahirap na kayanin kung minsan baka hindi namin kaya. Yun ang aming reason. Kaya dito lang kami na very conservative ang dating nung aming pagpapalakad. Sir Bong, may I know what accomplishments are you most proud of in your life at this point in time? Well, una sa lahat, yun nga ang family ko, nasa magandang katayuan, nakapag-asawa na maigi yung mga anak ko, at magaganda naman ang kanilang mga buhay, at ang kanilang families na masasabi ko na may pagmamalaki. Ngayon, tungkol naman dito sa negosyo, siyempre, yung trust and confidence na binibigay sa amin ng mga companies na katungo namin, na hanggang ngayon, for more than 40 years, yung iba more than 30 years, they still trust us. Yun palagay ko ay isang malaking accomplishment na, at marami kaming natutulungan na mga tao, lalong-lalo na yung aming mga empleyado at kanilang mga pamilya.